DG and Mr. Sumerta, if that is a problem to them. We are following his movements. Okay. Magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan po natin. Wala ano nang sinabi ni Secretary Rimolia na umano'y susuko na si General Bantag. Ngunit hindi ito nangyari pagkalipas ng mahigit isang buwan. Ano nga ba ang nasalikod uh, nasa likod nito? Yun ba ay gawa-gawa lamang na istorya ni Secretary Rimolia? At ngayon, ay pinapamanhunt yan na naman itong si General Bantag. At ang uh, alam po natin dyan ay mukhang papanindigan ata ni General Bantag. Ang una niyang sinabi nung uh, kinasuhan na siya na umano'y hindi siya susuko sa ating otoridad hanggat ang nakaupo na Department of Justice Secretary ay si uh, Boyeng Remolia. Eh, they're not really serious in surrendering. Uh, but one of the topics being discussed was the place of detention and uh, were amenable to, to special arrangements uh, for uh, DG Batag and Mr. Solueta if that is a problem to them. So yun nga mga kababayan po natin, ang uh, napag-usapan umano at uh, unang uh, arraignment or parang uh, nagre-request nga itong kampo umano ni General Bantag at itong si Ricardo Solueta ng detention para sa kanila. Kasi ika nga hindi umano sila pwede doon sa bilibid, lalong lalo na nandun umano ang sindikato na posibleng kakatayin nga umano itong si General Bantag dahil sa kanyang ginawang pagiging stricto, ha ah, dinurog niya yung mga drogista doon, yung mga drug lord sa loob ng bilibid. So nag-agree naman at papayag naman umano itong si Sekretary Remolia na posibleng ilagay si General Bantag at si Solwita kung susuko sila dito sa custodial uh, facility ni itong uh, Philippine National Police. Ngunit ito mga kababayan po natin ay hindi nangyari. At natandaan po natin na okay lang naman umano, sa Philippine National Police na sa custodial facility nga ilagay itong si General Bantag at si solwita So ngayon, anong nangyari? At uh, minaman hunt niya na naman umano minapamanhunt itong si General Bantag at una nang sinabi ng kanyang spokesperson na umano'y alam nila ang location ni General Bantag binabantayan umano nila, minamanmanan, sinusundan umano at uh, sinabi pa nila noon na nasa Pilipinas lang itong General Bantag so ibig sabihin kung alam nila kung nasaan si General Bantag bakit uh, noon pa ay hindi nila minanhunt, hindi nila hinuli, hindi nila pinuntahan So ngayon ay pinapahuli niya na naman umano mga kababayan po natin at sinabi niya na ang kaso umano ay tuloy-tuloy yung pagpoproseso. Uh, so sana nga po ay uh, malagpasan ni General Bantag. So may mga ebidensya silang sinasabi pero ayon nga noon pa sinabi nila noon na umano'y walang diretsyong link na na si General Bantag nga ang mastermind. So sana nga po ay mapatunayan sa korte na hindi si General Bantag ang mastermind no so ngayon pinapamanhunt nila dahil kailangan nila iserve itong uh, warrant of arrest para kay General Bantag we are following his movements the cases are moving forward the cases are moving forward and uh, you will find out more about the cases when they move forward we will we will tell you we're closely monitoring the cases Hindi na siya nagpapaano eh. Uh, I don't think he wants to surrender. So we are, we will be asking the the you know the authorities to to arrest him. At uh, hanapin na siya. So yun nga mga kababayan po natin ay pinapahanap na, pinapaaresto na itong si General Bantag. So titingnan natin kung talagang uh, mauhuli niya at maaresto nila itong si General Bantag. Kalapan Siri ano? Wednesday. We're asking the NBI to look into it. The skip. So, titingnan natin, mga kababayan po natin, abangan po natin. Pero, syempre, itong si General Bantag, alam niya naman yung magiging sitwasyon niya. So, ang uh, pag-analysis uh, an ko dito ay posibleng papanindigan ni General Bantag ang una niya nang sinabi na hindi siya susuko sa ating otoridad hanggat nakaupo bilang uh, Department of Justice Secretary itong si Boyeng Remolia. So, yan po yung ating update. Uh, KFC po sa lahat at maraming salamat muli sa nagsuporta sa ating Facebook at sa ating YouTube sa mga bantag uh, supporter po natin. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout mga kababayan.